Myla? Myla! Bakit, Renz? Ano yung nabalitaan ko? Anong pinagsasabi mo, Renz? Nabalitaan ko na may relasyon kayo ni Ray. Magkaibigan lang kami ni Ray, wala kaming relasyon. Tumatanggi ka pa? Sinabi nila sa akin ni Ray at sinabi niya na may nangyari sa inyong dalawa. May nagawa ba akong mali para gawin mo sa akin to? Gusto kitang saktan dahil sa ginawa mo, pero hindi ko gagawin yon dahil mahal kita. Hindi ko siya mahal, Renz. Hanggang kaibigan lang ang turing ko sa kanya. May kaibigan bang ganyan, Myla? At yung nangyari sa inyo, ano yon? Trip nyo lang? Lasing kami nun, Renz. Kaya hindi ko alam kung anong nangyari. Ayos ka lang ba? Sobrang init mo. Nilalagnat ka ba? Bitawan mo ko. Hindi ako naniniwala, nalasing ka lang nun. Ginusto mo din yun. Kaya nangyari yun. Maniwala ka, Renz. Hindi ko mahal si Ray. Aksidente lang talaga yung nangyari sa amin. Ikaw ang mahal ko. Renz. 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 Oh, anong nangyayari sa'yo? Renz! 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 Kamusta na pakiramdam mo? Ang taas ng lagnat mo kanina. Buti na lang, bumaba na ngayon. Oh, anong ginagawa mo? Mahiga ka muna. Teka, ikukuha muna kita ng tubig. Huwag ka na mag-abala pa. Uuwi na rin ako niyan. Dito ka na lang matulog. Bukas ka na lang umuwi. Pag okay na yung pakiramdam mo. Sa tingin mo, gugustuhin ko pang manatili dito? Pagkatapos ko malaman ang lahat? Niloko mo ako, Myla. Hindi ko naman sinasadya yung nangyari. Kaya patawarin mo na ako. Renz, please. Tawarin mo na ako. Oh, Renz, nandito ka pala. Opo, pauwi na rin po. Opo, kukuha lang po siya ng mga gamit niya. Di ba nabanggit ko na po sa inyo na dito na siya titira? Anong sinasabi mo, Myla? Ang totoo po niyan, matagal na po namin plano to. Kaya lang, kumukuha po kami ng tiyempo para sabihin po sa inyo. Eh kung ganoon, dapat magpakasal na kayong dalawa. Ayaw kong maririnig sa ibang tao na nagsasama na kayo habang hindi pa kayo kasal. Teka lang po dito. Hindi naman po kami nagsasama ni Myla. At hindi rin po ako lilipat dito sa bahay niyo. Ay nako, Renz. Iba na yung kabataan ngayon. Pero nasa hustong gulang naman na kayo. Kaya dapat lang na magpakasal na kayong dalawa. At isa pa, madalas ka nang natutulog dito sa bahay, Renz. Kaya imposible na wala pang nangyari sa inyo ng anak ko. Pero tito, Basta, alam ko naman na nagmamahalan kayong dalawa. Kaya sa kasalan na rin ang punta nyo. Nakakaya naman sa mga kasamaan ko. Alam mo naman na ayaw kong napapahiya. pero tito, Huwag kang mag-alala, Renz. Kung gastos lang ang iniisip mo, ako nang bahala. Miss, di ba ikaw yung bago namin sekretary sa opisina? Opo. Halika na, sabay ka na sa akin. Sakto, papasok na rin ako sa trabaho. Nako, wag na po. Nakakaya naman po sa inyo. Ano ka ba?
Huwag ka na mahiya. At isa pa, doon din naman ang punta ko. Sige po, salamat ha. Salamat pala kanina. Buti na lang sumabay ako sa'yo. Hindi ako na-late ngayon. Wala yun. Doon naman talaga ako dumadaan sa lugar niyo pag pumapasok ako. Ang hirap pala dito pag wala kang sariling service. Oo, kokonti kasi ang mga pumapasada. Saan ka ba dati bago lumipat dito? Sa Pampanga ako dati. Pero nalipat lang ako dito last week lang. Ah, kung gusto mo, sumabay ka na lang sa akin sa pag-uwi. Baka kasi mahirapan ka sa pagsakay ngayon. Naku, wag na. Sinabay mo na nga ako kanina. Pati ba naman ngayong pauwi? Ayos lang yun. Ano, tara na. Sige na nga, mapilit ka eh. Oh, bakit tumigil tayo dito? Halika, maupo muna tayo dun. Anong gagawin natin dito? May gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun, Renz? Emma, gusto kita. Alam kong mali pero nahuhulog na ang loob ko sa'yo dahil lagi tayong magkasama. Emma, pareho ba tayo ng nararamdaman sa isa't isa? Renz, may asawa ka at alam mong mali ito. Mali na kung mali pero mahal kita. Hindi ko naman talaga mahal ang asawa ko. Napilitan lang akong pakasalan siya dahil pinilit ako ng mga magulang niya. Kahit sabihin ko sa'yo na pareho tayo ng nararamdaman, hindi ito pwede, Renz. Mahal kita, Emma. Masaya ako pagkasama kita. Mahal kita, Renz. Pero ayokong makasira ng pamilya at ayokong maging dahilan ng pag-aaway niyo ni Myla. Pare-pareho lang tayo mahihirapan kapag pinigilan natin ang mga sarili natin. Paano yung asawa mo? Kasal kayo, Renz. At ayokong maging kabit mo. Ang ginagawa mo, Myla? Bakit mo hawak yung cellphone ko? Akin na nga yan. Sino tong chat ng chat sa'yo ah? Ibigay mo nga sa akin yung cellphone ko. Sabi nang ibigay mo yan eh. Hindi ko ibibigay to hanggat hindi mo sinasabi kung sino to. Bakit ba ang kulit mo? Bakit ba ayaw mong sabihin kung sino yung nagchat sa'yo? Bakit ba ang dami mong tanong? Katrabaho ko lang yun. Di ako naniniwala. Pakita mo yung cellphone mo sa akin kung talagang wala akong tinatago. Hay naku, Myla. Wala akong oras para makipagtalo sa'yo. Siguro babae mo yan, no? Niloloko mo ba ako? Huwag mo nga ipasa sa akin yung mga ginagawa mo dati. Hindi pa tayo mag-asawa nun. Tsaka sinabi ko naman sa'yo nun, di ba? Na hindi ko ginusto yung nangyari. Hindi na ako naniniwala sa mga sinasabi mo. Dahil ginusto mo rin yun noon. Bakit napunta sa akin ang sisi ngayon? Ikaw ang pinag-uusapan natin, at hindi ako! Bakit? Natatakot ka? Na baka gawin ko sa'yo? Yung ginawa mo sa akin dati? Kaya pwede ba, Myla? Tigilan mo ako sa mga drama mo? Tandaan mo ang sasabihin ko.
Hindi ako papayag na lokohin mo ako. Kasi kung niloloko mo man ako, hindi ko kayo patatahimikin ng kabit mo! Bahala ka na kung anong gusto mong isipin. Problema mo na yon. Ano, okay ka na? Tara na, akin ang dala mo. Sandali lang, kuya. Parang si Renz ata yun. Sandali lang, kuya, ha? Malandi kang babae ka. Alam mo na may asawa, kumakabit ka pa! Uy, ano ba? Malandi kang Tama na, alibar Myla! Ano ba? Tumigil ka na! Nakakayasi mong tao! Kapal na mukha niyong dalawa! Sige na, Emma. Susunod lang tayo mag-usap. Ano ba rin? Hoy, babae! Saan ka pupunta? Bumalik ka dito! Sinasabi ko na nga ba eh. Tama ang hinala ko. Pwede ba? Huwag kang gumawa ng eksena dito. Umuwi na tayo sa bahay. Hindi ako sasakay sa motor ng babae mo! Kaya ko umuwi mag-isa! Kakadiri ka! Bakit mo naman ginawa yung kay Emma? Hindi ka na nahiya. Ako pa talagang mahihiya, Renz? Siya dapat ang mahiya dahil kabit lang siya! Maling-mali talaga na pumayag ako sa gusto ng magulang mo. Hindi dapat ako nagpakasal sa'yo. Kaya kinasusuklaman ko kayo. Wag na wag mong idadamay ang magulang ko. At hindi totoo yung sinasabi mo. Alam kong mahal mo ako. Oo, minahal kita noon. Pero simula nung niloko mo ko at pinilit magpakasal sa'yo, nawala na lahat ng yun. Ano to nga yan? Mahal ko si Emma. At siya ang gusto kong makasama. Hindi ako papayag na may kahati ako sa'yo, Renz. Sa akin ka lang. Magkaiba kayo ni Emma. Sa kanya ko lang naramdaman ang maging masaya. Bakit ano bang meron sa babaeng yon? Binigay ko naman lahat sa'yo ah. Naging mabuting asawa ako. Kapag hindi mo tinigilan yung babaeng yon, ididemanda ko siya. May karapatan ako dahil asawa mo ako. Sige, magdemanda ka. Gawin mo kung anong gusto mo. Hindi ako natakot sa'yo, Myla. Hindi ka magiging masaya sa kanya. Gagawin ko impyerno ang buhay niya hanggang sa iwanan ka niya. Bahala ka kung anong gusto mong gawin. Tapos na tayo, Myla. Ayoko na. Magpapakamatay ako, Renz, kung iiwan mo ako. Anong gagawin mo? Nahibang ka na ba? Hindi ko kayang mawala ka, Renz. Mas mabuti na lang na mawala ako. Anong pag-uusapan natin dito, Renz? Kailangan na natin tapusin kung anong meron tayo, Emma. Para na rin sa kaligtasan mo. Magpakalayo na lang tayo, Renz. Yung hindi tayo masusundan ng asawa mo at magulang niya. Hindi yun ganun kadali, Emma. Hindi nila tayo patahimikin. Iniisip lang kita. Ayoko may mangyaring masama sa'yo. Hindi ka ba natatakot na pwede kang mapahamak nang dahil sa relasyon natin? Ilang banta na ang ginawa ng pamilya sa'yo ni Myla. Hindi ako natatakot, Renz. Kahit idemanda niya ako, kaya kitang ipaglaban dahil mahal kita. Pero hindi ko kayang makitang nahihirapan ng dahil sa akin. Mas masakit sa akin to. Dahil sobrang mahal kita. Huwag mo naman gawin sa akin to. Sumagal na ako sa relasyon na to. Tapos ikaw ang unang bibitaw. Parin to sa ikabubuti mo, Emma. Para tigilan ka ni Myla. Ayaw ko rin malagay sa peligro ang buhay mo nang dahil sa akin. Patawarin mo ako sa lahat ng nagawang problema ko sa'yo. Maraming salamat sa lahat.